Alas 12 na. ATM na. Mga good news at bad news. Good news at bad news. Lilinawin. Didinawin. Si simplihan. Si simplihan. Magagaangin. Magagaangin. Masasayahin natin. ATM. Anong take mo? Masayang tanghalian araw-araw. Kasama sina Terry Ridon at Alex Baltazar. ATM. Anong take mo? Dito lamang sa Solid Radyo 630 at Tele Radyo Magandang araw! Welcome po sa ATM. Anong take mo? Ito po si Terry Don. At ito po si Alex Balthazar. Kumusta mga kaservisyo? Kumusta Terry? Finally, Friday na! Friday na! At nakalimutan <laughs> ko ang banggitin, oh. isang buwan na tayo sa ATM. Anong tanghalian mo? Ay, grabe, bilis ng panahon, di ba? Kain lang tayo <laughs> kain patago. <laughs> Oo, sagutin din natin kung anong ating tanghalian. Wala po kami ano tanghalian. Haba? Kumain ka na? Ah, uh, kumain ata ako konti. Mm. Nung, ay, di. Kumain ako ng hipon. Mula dun sa Palaya kahapon. Ay, yung surap na. Ba't wala? Yung uh, mga Palaya shrimp farm. Uy, ako wala. Dapat nagdala ka dito kahit nilagay mo sa garapon. Eh, mamaya. Meron tayo niyan. Mm. Uh, meron tayo niyan. <laughs> okay. Pero marami ko tayo pag-usapan ngayong uh, tanghaling ito dahil sa saring mga issues. Meron ho nga uh, usaping kuryente, mm -hmm. usaping kalusugan, at panghuli, meron tayong usaping mga scarf ng mga aso. O oh, di ba, kung tanghalian eh para tayong buffet dahil ino-offer natin lahat. Buffet, buffet kung ano man. <laughs> buffet. <laughs> buffet. Buffet. Wow, oh, so many so many pronunciations. Na no, pero ah, bago ang lahat, merong ah, very important na mga ah, talakayan no? Kahapon, actually ilang mga araw na kasi uh -oh. pinag-usapan yung flood control. Areng talaga naman ng ginisa yung pong ah, DPWH, no? Ah dito po sa usapin po ng flood control, ang sinasabi sa kanila E eh, napakatagal na po ng uh, flood control master plan, e eh, bakit hanggang ngayon, e eh, talaga po nga wala pa rin ho nangyayari. At syempre, isa doon sa mga tinitignan po talaga daw na dahilan kung bakit ho nagkaroon ng pagbaha, ay yung po mga reclamation projects sa palibot po ng Manila Bay. Uy, pero to be fair naman, kahit sa sila ng Senado eh, nung nakaraan, eh, sinabi naman ni DPWH Chief Bonoan na meron naman daw talagang existing na master plans doon sa 18 major uh, river basins. Kaso nga lang, sinabi ni Senator Imee, eh, parang tagpi-tagpi naman. Kumbaga sa ano, eh, hindi integrated sa isa't isa yung labing walo na yun. Well, ayun na nga. Di syempre, uh, maraming mga dahilan. No? So, may mm -hmm. mga budget constraints. Di syempre, may binabanggit din po sa Senado na kada palit ng na presidente, uh -huh. nagbabagay master plan. Uh -huh. So, dapat po um, may uh, real continuity po ito. Pero syempre, balikan po natin yung usapin ng reclamation kasi syempre, yung pong DNR at uh, DPWH, na no? meron po silang uh, contending positions dito. Mm. So yung po nga DNR, eh, basically sila din naman ho talaga yung nag issue po ng environmental permit sa atin. Meron ho silang pagtingin na talaga pong meron pong epekto yung pong reklamasyon sa uh, Manila Bay. No? Dito po sa naganap pong pagbaha. Pero sa kabilang bahagi, ang sinabi naman po ni uh, DPWH, Secretary Manny Bonoan, eh, eh, clear and free naman yung pong mga ilog natin. So parang mahirap sabihin at this point na Uh, reklamasyon ang uh, dahilan ng uh, pagbaha po sa Metro Manila. Uy, pero kung di ako nagkakamali, bigla akong naalala, parang dati may pahayag na siya uh, Senator Cynthia Villar tungkol dyan eh, na parang sabi niya, itong mga reklamasyon na yan, eh talagang uh, maglilid ito doon daw sa paglubog o pagbaha sa Metro Manila. So yun ho, at actually magandang basahin ho natin yung very specific na sinabi po niya, uh, DNR Secretary Yulo. Ang sabi po niya ay, ah, uh, Reclamation projects will slow down the flow of water and will change the circulation and retention of pollutants and organic materials that are already in the bay. Basically, ang sinasabi niya, babagal po yung uh, pagdaloy ng tubig dahil po merong mga reklamasyon along Manila Bay. Pero ang problema, ang sinasabi din, yung mismo kabaliktaran ni uh, DPWH Secretary Manny Bonoan. Very important din po pag-usapan yung mga impact no. So meron mga real concerns no. Uh, social concerns sa uh, reclamation projects. Ah uh, syempre yung displacement po ng mga mangisda, Ah uh, very clear po ito. Pero syempre, ang kabilang bahagi din po, ano ba yung nakikita natin sa mga reclamation projects? No? Mm -hmm. So mayan po nga bagong uh, economic activity. Pa uh, malaking bahagi po ng Manila Bay na nakikita po natin ngayon, particularly yung Bay Area Entertainment City, reclamation areas po ito. Ah uh, nagka-create po talaga ito ng uh, Uh, massive economic activity. So, I think uh, basically, yung pagbabalanse ng environment, social, and economic impact ang very important po na papag-usapan moving forward. Actually, attorney, yun yung term doon, eh, dapat balanse eh. Pero paano kung let's say mapatunayan na itong ang mga reclamation na ito? Yung talagang isa no, doon sa major na sanhi, kung bakit bumabaha, sino ang dapat managot pag ganun? Yung bang mga nag-issue ng permit ng hindi pinag-isipan? Well, ang very important ho, katulad naman ng binanggit ng dalawang mga sekretaris, no, kahit contending yung position ho nila sa si reclamation, kailangan ho talaga science-based, no? nakabatay mm -hmm. sa scientific evidence yung dahilan kung hindi magpapatuloy or magpapatuloy yung pong mga proyekto ng reklamasyon alang Manila Bay. Yun ang tanong, magpapatuloy o di magpapatuloy? Parang game show lang eh, di ba? Well, very important <laughs> ho talaga maglabasan ng mga ebidensya. Oo, oh, mga papel, pakita mo mga yung papel. Mga papel, pag-aaral, <laughs> hindi mo ba? Kasi dyan naman ho talaga natin na makikita. At uh, syempre, tatlong bagay, no? nabanggit ko, environment, social, and economic. No? So, ang uh, kailangan ho ng pag din po ng gobyerno, ano ho ba yung mga matitimbang? Equal ba yung timbang nito pong mga bagay na ito? So yan ho, uh, ano yan, antayin ho natin Kasi syempre, hindi lang ho DPWH ang magpapasya dito mm -hmm. Hindi rin lang din ho DNR ang magpapasya dito Actually, ultimately, baka parang pogo ito oo Pangulo ng Pilipinas ang magpapasya po dito Eh hihintayin natin kung ano ang uh, magiging uh, pahayag ng Pangulo Ukol dito sa usaping ito Okay Okay, so eto naman ho De, Pumasok na ho tayo sa usaping kuryente, usaping power dahil siyempre po, ang atin pong pangulo ay uh, talaga naman po na nagpahayag ng kanya pong uh, policy direction nung pong uh, state of the nation address, no? At uh, siyempre mapalad ho tayo na natin isa sa mga batikan na may eksperto sa power sector. Uh, wala pong iba kundi ang chairman ng Gaad Inc. at dating uh, pangulo ng National Power Corporation o Napocor. Wala pong iba kundi si ginoo uh, Guido Delgado. Ay, uh, Guido, maraming salamat sa pagpunta ngayon tanghaling ito. Like Magandang you. hapon po sa inyong lahat at sa uh, tagapagkridig ninyo. Okay, well, very, import, eh, very important pong pag-usapan po ito uh, uh, ginoong Guido Delgado dahil siyempre, eh, alam po, maha mahabang panahon na po kayo na sa power sector at isa ho doon sa talaga naman po nga uh, iniiyak ng atin pong mga kababayan yung pong napakataas na presyo ng kuryente and secondly, iyak din ho ng mga negosyo, ang sinasabi nila tayo may pinakamataas na presyo ng kuryente. Isa sa pinakamataas na presyo ng kuryente sa kabuuan po ng ASEAN at baka ng kabuuan ng Asia. Well, uh, I think that may tatlong uh, major reasons niya. No? Isa, uh, well, let, let me put it this way. Kaya mababa yung ibang bansa kasi sinasubsidize ng gobyerno yan. So the taxpayers pay for part of the cost. no? So, sa atin kasi, medyo macho tayo uh, bilang isang bansa. Uh, lahat ng uh, cost na kuryente, ang nagbabayad niyan ang consumer. Ang uh, isang rason is, uh, ang ating uh, major in importation ng mga fuel, like diesel, coal, uh, gas, ini-import natin. So, global prices yan, uh, Terry. No? So, kung global prices yan, im, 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 wala kang magawa. Kasi yun ang presyo sa labas. Eh. So, lalo, lalo na nung nangyari sa Ukraine, umakyat yung presyo ng coal from $60, $70 to $400 per metric ton. No? So, kaya talagang wala kang magawa. Second is, since we import, apektado yung forex exchange natin. So, the weaker the peso goes, the more we have uh, to pay. Ang itatlo, uh, the third reason, which I think no, not too many see this, napaka iksi ng mga loans na binibigay ng mga banko natin sa, sa mga generators natin at sa mga power players natin. Kaya, yung kanilang amortization ay napaka iksi. 10, 12, 12 years. So, na, tumataas yung kanilang required uh, ang tawag dyan sa accounting EBITDA kaya mataas yung ating uh, presyo ng kuryente. Sa ibang bansa, pwede, pwede kang umutang ng 20, 30, 40 years, even 50 years to finance a power plant. So, yun lang tatlong rason kung bakit mataas yung uh, kuryente natin. Uh, another underlying reason which does not really just cover yung yung uh, high power rates is yung grid natin hindi it's it's not strong. No, yung power grid natin. It needs a lot of improvement so that uh, we can we can put in power plants that are closer to the households, closer to the communities. Yon, Press Guido, na isa po doon sa nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikatlong zona is that he urged the Congress to review yung EPIRA for amendments. Kayo po ba eh, bilang eksperto na rin dito, do you agree na may kailangan baguhin? Eh, matagal na ako, I have been writing about it for so long. Uh, I'm so glad that the President uh, mentioned it in his sauna because uh, if you ask people around, I've been telling that uh, you need to reboot the pirano. kasi mukhang failure siya in the sense na in the recent months, there were yellow and red alerts. Ang ibig sabihin ng yellow and red alerts, kulang yung kuryente natin. So that, that's also the reason bakit umakyat yung uh, cost natin. So bakit nakakaroon ng yellow and red alerts? It's because nobody's putting up power plants. Bakit eh wala kasi'ng merkado na nag tumatakda kung kailan ka when you need to put up a power plants and what size and where. Ang gobyerno ngayon walang uh, it does not have any power to dictate when to put up a power plant. Now what makes it worse is napakadaming rules and regulations kung magtatayo ka ng power plant. On one hand sinasabi natin deregulated ang generation deregulated na yan. on the other hand ang ERC and DOE napakadaming uh, rules and regulations nilalagay even to the point of uh, asking the uh, players to revise their private contracts to conform to regulatory uh, requirements so so kung ikaw ay isang investor sa power sa generation generation you will think twice, three times bago ka pumasok sa generation uh, investment mo. Well, syempre, Is nabanggit po ninyo yung mga yellow and red alerts. At uh, syempre, yung pong isa sa mga kinakainis po ng mga consumers po natin, ano? eh talagang pumalo talaga yung presyo ng uh, kuryente. I guess in the last four months, nung no, una sinasabi ko last three months, pero etong bago na naman, may pumalo na naman ho for the fourth month. no? So, ano ho ba yung tingin yung dapat uh, intervention ng gobyerno dito sa market ho natin kasi siyempre, eh dito yung mga planta and and the uh, distributors are forced to go to the spot market at uh, siyempre, with the uh, high demand and low supply talaga hong papalo yung presyo well uh, it goes to the very heart of the problem the problem is yung mismong epiras opinion ko uh, It's missing the uh, ability to send the proper signal sa investors na Hoy, magtayo na kayo ng planta kasi ganito yung presyo, ganito yung demand. Baka pwede kayong pumasok para uh, may competition at competition will bring down the power rates. Unfortunately, walang ganyang hindi, hindi nangyayari yan. No? Sa yung spot market, uh, ngayon, I don't know what the actual price is today, 6-7 pesos. That should send a signal na uy, 6-7 pesos, dapat magtayo na tayo. But that signal should have been sent 5 years ago or six years ago. Kasi yun yung signal na sinas kasi it takes about five years to build a power plant, no? Three to five years. So dapat yung signal na padala six seven uh, six years ago. Eh ngayon lang lumalabas yun. So nobody has the time to put up the power plant. So there is something wrong in the market mechanism that uh, will encourage people to invest in the generation uh, assets. No? So that's that's why I agree with the president. You need to revamp uh, EpiRano because uh, obviously there's something wrong. I, I cannot uh, will take us the whole day to to tell you what's wrong, but uh, the fact that may yellow and red alerts frequently it tells you that we need to uh, revisit EpiRano. So, Pres Guido, paano po ito? Isa ba sa mga solusyon yung luwagan ng kahit papano yung rules and regulations para po doon sa mga investors na, yun nga, to encourage them na magtayo ng power plants? We just need to decide. We said, Pira says, deregulated ang generation sector. So, leave it as deregulated. Hindi yung ngayon na medyo sinasabi mong deregulated, pero pag in actual, in actual uh, life, Napaka-daming regulation. no? So, we have to decide. We either regulate it or deregulate it so that there is no mixed signal sa merkado. So, it's either, kung alam ko lang kung ano yung rules, eh di papasok ako knowing those are the rules. Eh ngayon, alam ko na walang uh, deregulated yung merkado. Hindi ko naman pwede ipapaubaya yung aking power plant sa spot market lang. Kailangan pupunta ako sa contestable market or sa captive market. Kaya today, kung ako magdatayo ng power plant ngayon, doon na lang ako sa contestable customer kasi kung pupunta ako sa captive customer, napakadaming uh, ang gulo. Ang gulo ng mga rules, no? So tingnan nyo ngayon may may issue na naman sa may TRO ito sa Meralco, di TRO, diba? TRO. T uh, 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 Temporary TRO. restraining order. Oh, hindi ko I don't know the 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 details of that, but here is a, a case where nagbidding na nga ang Meralco Marami pang TRO. I don't know the the merits of the case but this is an example of why unless you have a stomach made of stone, uh, a heart made of stone and a stomach made of lead, you will not go into the generation sector. Mabuti na lang itong mga malalaking uh, kumpanya, uh, they have the stomach to fight it out. Well, balikan ho natin yung usapin po ng TRO mamaya. No? Pero, ah, syempre, isa din ho doon sa ah, binibigyan ho ng pagtatangi ng ating pong Pangulo, yung pong uh, pagtitiyak ng kuryente doon po sa mga isolated underserved island communities po natin so ano po tingin niyo uh, Pres Guido yung uh, dapat po talaga natin gawin dito sa mga malalayong mga komunidad po natin well i i i, I actually have a project uh, proposal na sa isang isla uh, we are putting up solar and battery 24 for 24/7 kuryente bakit bakit uh, solar and battery kasi Uh, right now, ang pinakamalaking problema ng National Power Corporation is the subsidy that we have to give to the, to those island grids. No, not, not, they're about $1 billion dollars more or less a year, and that's that $1 billion dollars you and I are paying for that. But the government is advancing that uh, while they are collecting from us. So, kailangan maghanap tayo ng solution that will give our uh, consumers on those island grids. Uh, stable electricity but will also save the consumers outside of that grid a lot of money by putting in lower cost solar and battery systems. I think that's the way to go. Besides, uh, uh, we call that technically a microgrid. Besides, that is more resilient than relying on the age-old uh, system of central power plants, long transmission lines, and bring it down to the distribution sector and down to the household. Medyo luma na yung modelo na yan. Yun. Press Guido, pag kasi sinabing solar since nabanggit nyo, na no, parang may notion na nakumahal yan. Capable ba? Afford ba ng Pilipinas na mag-transition tayo to renewables? Ano po yung nakikita ninyong timeline? Kaya ba natin? Well, think about it. Uh, 20 years ago, 25 years ago, Mindanao was 95% renewable. Hydro yan ang ano. Uh, so the point is, uh, there is already evidence na we can live on renewables. Of course, today uh, we have to contend with the fact that the renewables that are made available are what they call intermittent type, like solar. When I started the, uh, my private business, the cost of solar, when I started uh, uh, putting up solar power plants, was about one point three million dollars per megawatt. Alambad niyo ngayon; it's only about five hundred thousand dollars per megawatt. In a span of what, five seven years? so talagang bumabagsak yung and this is a global phenomenon by the way no? so the answer to your question is yes it is possible and uh, it, with the cost of batteries also coming down it will reach a point where uh, you are able to put in 24/7 in your neighborhood uh, you just using solar and battery Well, syempre isa po doon sa talaga naman pong most recent news no, on the power sector ito nga po nga temporary training order against yung pong uh, competitive selection process being undertaken by Meralco no to get more uh, uh, power plants no at uh, to uh, their uh, to their system no so syempre very concerning po ito kasi syempre pagka-na delay ito pong uh, pag-procure ho nila ng additional power eh di syempre baka naman ho tumaob na naman o kaya mag uh, yellow alert na naman mag red alert na naman ho within the Meralco franchise area. So, do you think that is a possibility because of this TRO? Well, of course, I've always been saying that the yellow and red alerts will soon turn into permanent yellow and permanent red alerts in the months to come because there there have been no investments in the generation sector. And even more concerned uh, in the south, no, yung Visayas. I think the next two to three years, kung walang investments yan, talagang red na red na yung area na yan. No? So, So, when you hear about these TROs, TROs, especially, hindi ko maintindihan kung bakit yung mga fuel suppliers ang nagpapa-TRO, no? Eh, hindi naman yung mga generators themselves. No? It's like yung mga coal, coal plants or coal suppliers galing sa Indonesia, yun ang nag, nagpapa-TRO. So, I don't understand why it's like that. I, I'm, I'm not familiar with the case at all. No? But I think it's, it's not It's not a good signal to investors in the uh, power sector. So, Pres. Guido, no? ano po yung kailangan or nakikita ninyong dapat gawing intervention ng gobyerno regarding this TRO? Well, as suggested by the President itself, we had to revisit yung EPIRA, yung the law that uh, is prevailing right now. Uh, and principally, in my opinion, kailangan i-revisit yung uh, regulatory framework because right now everybody complains about the regulatory framework but everybody is afraid to speak up kasi syempre yan, di ba uh, at sa quasi judicial body if you speak badly or ill of the regulatory body baka hindi ma maapektuhan yung uh, ability mo to get uh, what you need from the regulatory body but ako uh, being you know um, I've been long in the tooth in the industry I don't I don't I don't mind saying that there's a problem in the regulatory framework. So uh, we need to revisit uh, the philosophy of uh, regulating the power sector. I think we have gone overboard, okay? Uh, and we have we are over-regulating the power sector so that investments. Either in the generation sector or even in the transmission sector, NGCP is suffering from uh, its inability to catch up with the needs of the, for example, the solar uh, farms that need to be connected to the grid. So everybody's complaining. So if there's smoke, there must be fire somewhere. So we need to address. If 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 you ask my opinion, it's the regulatory framework that we need to revisit. Which well, sure, at the heart of any regulatory framework, yung pong, uh... talagang kagustuhan ng lahat na yung least cost of power. Yung po nga uh, talagang maipatupaduhan natin sa atin pong mga bill sa kuryente, no? At uh, siyempre, uh, isa po talaga doon sa mekanismo na ginawa in the last couple of years, yung pong tinatawag na competitive selection process ng mga distribution utilities, no? Uh, what can you say about that? Is it something that really ensures po na talagang uh, uh, magiging fair and transparent ito pong pricing models? ng mga power generators pagka ho sila. Well, mga first, yeah. First of all, I want to to discuss yung concept ng least cost. no I think uh, we're doing it wrong. Let me point let let, let me point an example. Anong mas mura? 5 pesos na floating, in other words, pass through yung uh uh cost ng fuel or five-ten na fixed for the next 20 years. Hindi ma-address yan, yan. So based on the current uh Current uh, discussion, you five pesos the floating is least cost to the five ten no, fixed. So there's something wrong in my opinion because you need to evaluate the two numbers differently. Uh, the regulatory body uses the what they call the capital, uh, let me get to be a little bit technical here. They use the capital asset pricing model, which in my view. is a wrong model to use for the Philippines. So that's why we're getting tariffs that are not fair to the generators, neither are they fair to the consumers. So I think we need to revamp the whole regulatory framework by starting from scratch again. No? Ano ba talaga dapat i-police uh, na, natin? Yung pressure that goes to the consumers, obviously, we need to do that. No? But How do you get to that? Do you regulate the generators or do you regulate the the distributors? So these are the questions I don't have answers to them uh, at this moment but these are the questions that need to be asked and that need to be addressed if we need to revamp the EPIRA. Pres Gido, no maisingit ko na rin kasi natandaan ko na banggit ni Senator Sherwin Gatshalyana, yung EPIRA amendments should result in lower electricity prices. Pero ano nga ba solusyon para mapababa ang presyo ng kuryente? Well uh, in theory, Empira wants to introduce competition. Okay, so competition is supposed to drive the prices down. But how do you define competition? Where is the competition? Currently, the competition is supposed to be in the spot market, but that's only a one-day market. So you need to have a competition in the long-term market. So ang solution, ang interim solution ngayon ng, uh, ng ng DOE is to require the CSP or the Competitive sele Selection Process per utility. Okay, so the, the, the problem with per utility is it, it doesn't look at the entire grid. It doesn't look at the entire uh, efficiency of the system. It might be efficient for Meralco, it may be efficient for One Electric Cooperative, but from the point of view of the system, it may not be that efficient for the country. So when we were running as a monopoly there are many faults of being a monopoly but one of the virtues of being a monopoly you see the entire picture so you know uh, ano yung most efficient mix ng portfolio mo So ngayon we cannot see that we nobody knows the the big scenario and even if you know the big scenario walang ang gobyerno nobody can dictate oh itayo mo yung planta bukas ah at itayo mo yan coal or itayong geothermal wala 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 tayong ganyang klaseng uh, mekanismo. O oh, sige panghuli panghuli na lang Pres Guido eh syempre talaga naman ho nga napaka-technical at napaka-informative din naman ng atin pong pinag-usapan ang lagi hong tanong ng atin pong mga kababayan eh Pres Guido eh anong gagawin na natin? Ano ang next step na ho natin dito sa pagpapabuti ng atin pong power sector? Uh in many in many sectors uh, in many fora that I've been to ang sabi ko sa ang parating mensahe ko I think it's about time na we we'll, we should think about bringing down the power to the people when I say power I don't mean political power I mean uh electricity you know? so uh sa mga communities yung uh, yung solar i'm telling you is very very competitive against fossil fuel. Yung batteries they're getting cheaper. So, yung microgrid uh, solution brings down your cost. So, that's a sure way of, uh bringing down your cost. It brings down uh, it improves your resiliency kasi you are not relying on long long transmission lines. And third, Uh, you know when you need additional demand and you're not you're not uh, uh, what you call this dependent on someone in the central market to decide whether to put up power plants or not. So to me going local going neighborhood power that's the way to go to bring down power rates and be more reliable and resilient. Okay, maraming salamat. Yan po mga kaibigan. Si Ginoong Guido Delgado, chairman ng Gaad Inc at dati pong pangulo ng National Power Corporation o Napocor. Salamat, ah. Uh, uh Press Guido, mabuhay ka. Maraming salamat. Ulit. Mabuhay. Anytime, anytime. Thank you po. sa Okay, talaga naman. Maraming pa po tayong pag-uusapan, mga kaibigan. Magbabalik po ang Anong Take Mo. Anong Take Mo. mo? magbabalik sina Terry and Alex sa ATM. Anong take mo sa DWPM sa 630? Nagbabalik po ang ATM. Anong take mo? Ito po si Terry Don. At ito pa rin po si Alex Baltazar. Okay, bago ang lahat, mayroon po tayong report. USEC ng DTI itinalagang Assistant Secretary ng Ahensya. Nagbabalita at nagsaservisyo, Tricia Lindo. Hi Tricia! Hi! Terry at Alex, ito ay kasnod ang pagbitiw ni DTI Secretary Alfredo Pascual sa so, pwesto na efektibo ngayong araw. Kinumenda ng Pangulo ang dedikasyon at pangunguna ni Roque, sektor ng Micro Small Medium Enterprises o MSMEs na makakatulong sa paglago ng ekonomiya ng bansa ito anya ay sapat na dahilan para piliin si Yusek Roque bilang pansamantalang halili kay Pascual. Pinasalamatan naman ng pahulo ang serbisyo ni Pascual at umaasa itong magiging maayos ang transition sa bagong pamumuno. Kaserbisyo mong sa Maynila, si Salindo para sa Teleradio Serbisyo at Radio sa East Ay Trisha, pakiulit yung buong pangalan ng ating pong uh, tinalagang uh, ano ba, OIC, Acting Secretary po uh, ng DTI. Yes, very acting secretary muna siya ng DTI sa ngayon. Ano yung buong pangalan niya? Kasi hindi na... Under Undersecret... Undersecretary Maria Cristina Aldeguer Roque. Ah, okay. Usec Roque. Maraming salamat, uh, ah, Trisha. Kaserbisyo Balita Live Report, report. Okay. Eh, ngayon po, pumasok tayo. Usapin, kalusugan na naman tayo. Oh. E eh, parang every two weeks, eh, talaga pong uh, pinag-usapan na actually halos linggo-linggo na kasi nagpupunta rin yung DOH dito. E oh. Eh, ngayon naman po, ibalik eh, po natin ang atin pong uh, regular guest. To, oh, mula po sa Health Justice Philippines, ang kanila pong managing director. Wala pong iba kundi si Ginoong Ralph Tegulasyon. Hi Ralph, welcome back sa ATM. Magandang tanghali, Attorney uh, Terry and to Trisha. Maraming salamat po. Sa Alex, Alex. Alex, Alex. Alex, sorry, Alex, sorry, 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 sorry. Na sorry. LSS doon kanina. Oh, <laughs> nice. No, <it's not laughs> so sorry, sorry. It's <laughs> ulit yung pangalan ni <laughs> Trisha. Okay lang. It happens to the best of us. Yes. Uh, Rafi. <laughs> <laughs> iba yung Rafi na yun. Iba pala, iba pala. Okay, so, okay Ralph. No, so, siyempre, ano ang ating uh, Uh, paksa ngayong uh, uh, araw po na ito eh tungkol po sa nutrisyon. Mm. Bakit importante yung pag-usapan ng bagay po na ito? Yeah, ang nutrisyon ay uh, katatapos lang actually ng Nutrition Month uh, sa mga kababayan natin. Pero hindi dapat natitigil sa... July ang nutrition, di ba? So, pag-usapan natin yung tungkol sa tinatawag na nutrient profile model na ginagawa ng ating National Nutrition Council. Kasi ito po ay sinusuportahan ng aming organisasyon, lalong-lalo -lalo na yung adhikain nila na maiwasan ng pagkakasakit ng mga kababayan natin. Kasi uh, Sir Terry, ang, ang Pilipinas, ay uh, medyo mataas na po ang tinatawag na number of people getting sick because of non-communicable diseases. Ano nga ba yung non-communicable diseases? Mga hindi nakakahawang sakit tulad ng cancer, diabetes, alta presyon. Ito yung mga ilang examples ng non-communicable diseases at makikita natin ang trend sa Philippines na umaakyat ang bilang. Kaya napakahalaga ng nutrisyon bilang isa sa mga interventions upang maiwasan ito. Kasi uh, we're seeing uh, at, at least 400,000 Filipinos dying every year because of non-communicable communicable diseases related na uh, mga diseases no so uh mahalaga na mag-intervene ang ating national nutrition council mahalaga po 'tong ginagawa nila at uh, todo suporta kami dito kasi itong nutrient profile model will determine kung ano ba yung mga hindi na healthy na pagkain sa ating uh, bansa so kapag nagkaroon tayo nitong nutrient profile model ito ay makakatulong, isa siyang tool para i-determine ng government kung ang mga pagkain or particularly yung mga process na pagkain ay hindi na maganda sa kalusugan. So, yun po, yun yung aming uh, punto ngayong araw na ito. So Sir Ralph, itong binabanggit niyo pong nutrient profile model, saan ba 'to matatagpuan sa mga pagkain ba parang label din ba ito or ang design ba nito parang guide siya? Okay, para siyang guide, uh, ma'am uh, Alex no, yung uh, nutrient profile model is a guide or a tool na gagamitin ng ating mga regulators para tignan kung ito ba uh, kung ang pagkain ba na ilalabas sa merkado ay labis-labis ang ingredient or nutrient na nakalagay doon. For example, kung ito ay sobrang maalat na pagkain, uh, makikita sa nutrient profile model na itatakda ng uh, ating National Nutrition Council na paglabis na ito sa ganitong amount ay ito ay makakasama na sa ating kalusugan. So kapag meron na tayong ganyang, uh, kumbaga ganyang pamantayan or yung standard, ay mas maganda na po yung or at least ma, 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 makakatulong ito to inform our people na yung bibilin mo bang pagkain ay makakasama sa iyo dahil ito ay maalat, mataba or uh, sobrang mamantika. Uh, hindi naman natin sinasabing masama ang uh, ang pagkakaroon ng alat, mantika or taba, pero 'di ba, tulad nga ng sabi ng mga nutritionist, merong portion or meron lang dapat itong level na kinokonsumo kada araw kasi kapag lumabis ka doon, ay automatically ito ay magsasanhi ng accumulation sa katawan mo at uh, baka maging uh, uh, later on maging sakit. Uh, at kung may sakit ka naman, baka gumrabi ang iyong sakit. So 'yun po. Well, syempre, ang question ng mga tao, saan po ba ito karaniwang ilalagay? Kasi ay, nakikita naman natin doon sa mm. mga grocery items, mm. nandun yung mga nutrition facts, no? Yes. Parang ganyan ba yung itsuro? O eh, halimbawa, eh, paano naman yung mga fresh food natin, mga fresh meat mm -hmm. or fresh vegetables, eh? kano naman natin na malalagyan ng ganito pong nutrient profile yung okay. pong mga ano? yung nutrient profile so once na meron na silang nutrient profile model ngayon pwede na maglabas ng other guidelines ng ating gobyerno pwedeng uh, uh, gumawa ng batas patungkol sa uh, warning labels na tinatawag so tama po kayo meron po talagang label ngayon ang ang uh, mga food packs natin or yung mga uh, processed food sa Pilipinas ano pero ang tanong tinitignan ba, binabasa ba ng mga kababayan natin, naiintindihan ba natin, di ba? Sabi ng National Nutrition Council, parang majority ng, uh, ayon sa survey nila, majority of Filipinos really doesn't uh, understand yung uh, current nutrition label natin, no? So, at nasa likod pa siya ng pakete. So, minsan, uh, sasabihin sa'yo, oh, meron ngang, ano nutrition label, pero hindi mo makita kung uh, ito ba, eh, ano, tawag dito, naiintindihan ng uh, ordinaryong mama mo yun. lalo na ni nanay, si nana usually yang namimili or si tatay namimili sa grocery di ba or sa palengke titignan nila ay hindi yata to ano hindi ko alam kung paano basahin or minsan ang liit-liit so uh, uh, after the nutrient profile model pwedeng maglabas ng uh, either batas or pamantayan pa ang ating gobyerno para magkaroon ng warning label sa harapan for example um pwedeng uh, ito ay maging ano rin natin uh, pamantayan kung Uh, plano nilang magkaroon ng tax or buwis doon sa uh, let's say sa yung sugar drinks alam ko meron ng buwis yon di ba pero may mga pano kala to let's say tax yung mga salty or junk food pero i think mahalaga tong nutrient profile model para ito yung magiging reference ng ating mga uh, tagagawa ng batas, yung ating mga policy makers, and at the same time pwedeng mag-translate ito into better information for our people. Ang ang punto namin dito Sir Terry at saka Ma'am Alex is uh, i make sure na yung mga laman ng ating bibiling pagkain, yung processed food ay naiintindihan. Uh, I just like to clarify sa processed food po talaga ito magkakaroon ng malaking impact. Although uh, nakikita namin na magagamit din ito para sa mga other food items kasi yung pamantayan niyan can can be used sa let's say sa healthy procurement kung ang gobyerno natin bibili ng mga uh, ng mga pagkain from our farmers at least makikita nila masusukat din nila kung ano yung mga uh, dapat lang na kailangan na nutrients for let's say a meal or for a uh, uh, disaster pack kung magpo na eventually so eto po yung sinasabi nating uh, silbi itong nutrient profile model para sa ating bansa Actually, Sir Ralph, no, tama kayo. Kahit na may existing na tayo mga nutrition labels dun sa mga especially processed foods na kita natin dyan sa may uh, groceries, mm -hmm. no? Hindi pa rin talaga binabasa kahit ako guilty ako dyan. Parang nung nakaraan, bumili ako, maikwento ko lang, bumili ako ng uh, peanut butter. Mm -hmm. ba usually ang ingredients lang dapat nun, peanut, mm -hmm. tapos may konting oil. Nagulat ako, may sugar at mm -hmm. ang taas ng sugar content niya. So, paano ba ito kapag may nutrition, may nutrition model or profile na ba? Mas madaling makita ba ito doon sa pakete uh, mas madaling intindihin mm -hmm. mas transparent na ba? para ba itong sigarilyo na o ito mangyayari sa kapag ito ay mo parang ganun by warning okay so ang nutrient profile model will guide the, uh, our uh, FDA for example na halimbawa susuriin na nila ang isang katulad ng na mention ninyong uh, produkto yung peanut butter na or palaman no in general Makikita nila na, for example, labis ito sa asukal or labis ito sa alat, pwede nilang lagyan or markahan na itong produktong ito, hindi naman natin sinabing ipagbawal, di ba? Ang ilalagay mo lang doon, uh, magkakaroon ka ng maayos na labeling na, for example, itong produktong ito, mataas sa ganito, uh, mataas sa alat, mataas sa taba, or ma mataas sa ano. At least yung consumer, makikita ho natin na, ay, kung ikaw ay may sakit, for example, kung ikaw ay may alta presyon, or meron kang uh, diabetes, at least medyo iwasan mo itong produktong to na ay, posibleng makagrabe ito sa aking pagkain, or Uh, bilang isang magulang ayaw mo itong konsu i-konsumo ng 'yong anak kasi siyempre ang mga bata uh, very sensitive din ito mahalagang maganda ang nutrisyon na ibibigay mo sa mga anak natin kasi dahil uh, gusto nating uh, yung kanilang paglaki ay maayos yung kanilang preference sa pagkain 'di ba so ganun yung uh, magiging ana ng uh, role ng nutri nutrient profile model makakatulong sa ating mga government agencies to regulate properly yung ating mga uh, food Uh, food packs or food products na process. Well, syempre, doon sa ibang bansa, no, makikita din natin sa mga fast food nila, yung mga menu items. Oh, yun. So, parang yun. So, nakalagay na po doon yung mga calories. Nagugulat ako, pagka yung malalaki mga burger, ayoko nang orderin eh. Uh -huh. Ano <laughs> yun? Pang tatlong araw, ganon. <laughs> <laughs> Pero ganon ho ba yung pwede rin maging tunguhin? Yes. Ito pong ganitong nutrient profile. Yes, oo, uh, oh, Sir Terry. Ang no, magandang ano yun, uh, isang panukala din yun, na uh, eventually, when the nutrient profile is uh, already out at naging familiar na yung ating mga uh, government or yung mga uh, enforcers natin, ng uh, enforcement agencies makikita nila na o oh, sige kung kailangan nating maglagay ng calorie counter sa mga fast food or sa mga uh, karinderya at least masasabi nila na o oh, itong itong pagkain na ito medyo mataas talaga sa uh, sugar or sa salt or sa what fats So, uh, pwede silang uh, maiwasan ng mamamayan or ng uh, consumer. Pero alam mo, pangalawang magandang mangyari dito, Sir Terry, at uh, ang aming panawagan, magre-reformulate din yung ating mga manufacturers or yung ating mga, uh, tawag dito, mga yung mga naggagawa nitong mga processed food. Kasi sa ibang bansa, katulad po sa uh, mga bansa sa South America, yung one good example dyan, yung sa uh, Chile, sa Peru, even sa Mexico, ang nangyari po, hindi naman sila nagsarado or hindi naman sila umalis sa bansa na yon ang ginawa nila eh binawasan nila yung mga uh, uh, at dito yung let's say yung fats yung salt so uh, talagang uh, towards that uh, uh, towards a healthier uh, product lab or product uh, yung nangyari and eventually nagkaroon ng evidence na nakababa bumaba po yung may sakit sa puso bumaba yung cancers nila sa bansa nila okay edi, yun na nga eh talaga po nga, uh... Uh, I guess ito po yung mga babantayan po natin no in mm. the next uh, couple of weeks. Actually, talaga naman tong health justice na ito, napakarami hong mga mino-monitor yes. sa atin po kalusugan. So, yung pumula siguro. Mm -hmm. Maraming salamat. Uh Ralph Degolacion, ang managing director ng Health Justice Philippines. Thank you. Maraming salamat. Okay, mabuhay ka Ralph. Maraming salamat. Sa Babalik po ang uh, ATM. At Alex Baltazar sa ATM. Anong take mo sa Radyo 630? Okay, nagbabalik po ang uh, ATM. Anong take mo? Ito po si Terry Don. At ito pa rin po si Alex Baltazar. Okay, bago po ang lahat, ha? meron po tayong report. Speaker Martin Romualdez, la labis ang kasiyahan sa record-breaking Mega BPSF sa Tacloban, nagbabalita at nagsaservisyo si Willie Delgado Jr. Hi Willie! Maraming salamat, sa uh, Terry. Good uh, Alex. Na uh, napasayaw sa lapis na tuwa si House Speaker Martin Rovaldez nang uh, bumungad sa kanya ang overwhelming attendance sa uh, muli pag pagkarangkada ng mega bagong Pilipinas Service Fair dito sa Tacloban City record breaking kasing may tuturing ang sinasagawa ngayong Mega BPSF sa dami na mga mabibigyan ng ayudang cash at services na abot sa higit kumulang 250,000 na mga beneficiaries ayon sa uh, o aabot sa pulang-pulang isang -pulang milyong piso ang cash assistance na ipamimigay sa pamagitan ng card, ACAP, TUPAD at tibol ng DSWD at ng DOLE. May git naman isa, punto dalawang bilog piso ang halaga ng services at mga programs na makukuha mula sa mga partner government agencies sa hanay ng kalusugan, edukasyon, agrikultura at marami pang iba. Nagpabot naman ang pasasalamat si Tacloban City Mayor Alfred Romolde sa bumubuo ng bagong Pilipinas Service Fair buong kongreso na pinamumunuan ni Speaker Martin Romolde sa pagdadala ng Bago Pilipinas Service Fair, hindi lamang dito sa Tacloban City, kundi pati sa mga lalawigan dito sa Eastern Visayas. I'm Kero Maldes, sa pamagitan ng BPSF, siguradong nakararating sa mga dapat puntahan ang tulong ng ating pamahalaan. Malaking bagay-ani ang ganitong programa ng BPSF, itong Bago Pilipinas Service Fair, sa mga Taclobanon, lalo pa nga at unti-unti na pumabangon ng Tacloban mula sa baungot ng Bagyong Yolanda. Para sa mega bagong Pilipinas Servicio Fair live mula rito sa The Global City, ako si Willie Delgado Jr. para sa Teleradyo Servicio at Radyo sa Maraming salamat, Willie. Kaservisyo Balita <supan> Live Report Radyo sa eh, ngayon naman ho eh, happy news at mm -hmm. uh, good vibes ang atin pong pag-uusapan. Eh ngayon po, kasama mo natin sa studio ang uh, may-ari ng Field dog Scarf wala pong iba kundi si Madam Annie Atanasio. Hi Annie, maraming salamat good sa pagpunta. Good afternoon po. Thank you for inviting me. O di syempre talaga ho nga in-invite namin kayo kasi nakita ho namin sa social media yung mga litrato po ng mga cute na cute na mga aso at mga pusa na may suot na Scarves? Dog scarves ba tawag dito, oh, Aning? Ah. Dog scarves po and barong. Oh wow, may barong. Naka-barong. Oh, Dapat <laughs> dinala mo sa zona yung mga pusa at aso mo, oh, Alex. Para ako nung Paris Hilton yes. pero Pinoy version. Naka-barong yung Oh yun was. na. O oh, sige, so, pakita mo nga. So, meron po tayo dito mga barong. Ooh. Lahat ng sizes po, so, mula extra small hanggang 8XL po, hanggang mga Golden Retriever, Alaskan Malamute, yan po. Meron din tayong mga pang-babae, yan po, mga kulay pink. Meron din po tayong mga dress barong. Yeah. Ay dapat ho ihabol natin itong mga barong na ito sa State of the Nation address. Wala bang mga susunod na pagrampa Alex nitong mga ne, may mga ano pa naman mga Star Magic Ball. Wala naman ganoon? Oo nga. Eh. ABS-CBN Ball. Ayun po, ganun. buwan ng wika yeah. ngayon. Ah, yun nga nga. Yes. Ah, o Buwan ng wika pa lang. Hindi saktong-sakto. Opo. Ayan. Actually, paborito to ng mga balikbayan po natin ng mga Pilipino na nasa Pilipinas. Talagang pag nandito sila, ito yung gusto nilang pasalubong sa Amerika sa mga hayop po nila. <laughs> Ayun, ang galing naman. Pang pangaso pang aso, pang Oo, kumbaga ang uh, lawak ng sizes pala na ino-offer ninyo kahit sa mga big pets eh kahit pwede. anong size po talaga Ayun. pwede. Eh, ma'am, curious kami, ano ba ang nag-inspire sa'yo syempre no, to create these masterpieces? Kasi talagang napaka-ano eh, napaka-unique. Oh, sa, maraming salamat po. Actually, nung pandemic po, ang negosyo po talaga namin sa family business po, gumagawa kami ng barong sa Divisoria barong Filipina pangtao, pang tao. Then po nung nagpandemya, wala po tayong okasyon. So medyo bumagsak po, po yung kabuhayan namin. Gumawa po ako ng mga face masks na ethnic galing, galing, sa mga retaso ko modern Filipiniana. Tapos po, ayan, lumawak. Pinupost ako nila Gretchen Barreto, Tony Gonzaga ng mga face masks. Tapos request sila, gawa ako ng pang-aso. So gumawa po ako ng mga ethnic na mga pang dog scarf. Gusto na ethnic na face mask at saka dog scarf partner sa aso. And then, nung bumabalik na po yung mga okasyon, tapos na po yung pandemic, sabi ko, bakit ako hindi gumawa ng barong pang aso? Noong una, wala pong naniniwala sa akin kasi, ay, masisira lang ng aso yan, ngangat ngate ng aso ko yan. Eh, meron po akong mga customers na ikakasal. Na sobrang adik talaga sa aso. Kasi ngayon po, simula nag-pandemic talagang nag-boom po yung pagmamahal sa aso, sa mga pets talaga, and cats. So, yun po. Pinush ko po ang paggawa ng mga Filipiniana na mga na mga damit po ng aso. Actually, meron po tayo yung Filipiniana sleeves na talaga. Meron po. So, nagsusupply po ako sa iba't ibang bansa din po. E eh di syempre, ang susunod po ng tanong ng ating mga kaservisyo e, eh, kumusta naman ang pakiramdam ng aso? Ah, mai, baka naman mainita. Alam mo kung makakapal lang kanyang fur, di ba? Apo. Baka naman super mainitan ng atin pong mga aso pagka sinuot nila yung mga field dog barong. Hindi po, sobrang comfy po. Tsaka meron kaming ano, sakto na size allowance. Kaya minsan kahit nasa bahay yung aso nila, nakabarong. Tsaka tuwan-tuwa sila talaga. Lalo pag partner sila ng fur mom and fur parents po, nakabarong sila parehas. Yan. Meron din po tayo mga flag scarf. Yan. Wow. Yun, di ba? Watawa talaga ng pinyo. Napaka-creative nyo, ma'am, yes. Pero paano kung halimbawa ako, meron ako kasi mga pusa. Gusto ko terno rin kami. Nakaano ako, di ba? Naka-Filipiniana. Yes. Ano na ganun ba diba, kayo ino-offer? Actually, yun po yung susunod ko na gagawin. Terno na talaga sa tao. Gaw ng babae, gaw ng, ng aso at pusa. Yan po. Well, syempre, gusto din malaman ng mga kababayan natin. Basically, bago kayo nag- uh gawa ng mga field dog scarves at barong. Meron talaga kayong patahian, ganun ba? Yes, may tahian po talaga kami ng mga barong pang tao. Saan yan? Sa Bulacan, from Bukawi, Bulacan pa po kami. Ah, ganun. Mm -mm. So talaga nga meron mga nagtatahi doon, tapos kayo yung nagde-design. Yes, actually ako po gumagawa ng mga pattern, ng sample, tapos tuturo ko po sa mga mananahi namin na wala ng kabuhayan, kasi wala nga pong okasyon, wala rin ako mapatahi sa kanila. Kaya yun, nagtulong-tulong kami, gumagawa, gumawa po kami ng barong ng aso. Yun. Yan. Yung isang ganyan, ma'am, gaano katagal gawin? Actually, ang pinakita niyo po? Isang pera. ito po yung mga bestseller ko na kulay mga moka. Yan, wow. may kasama na po siyang flag pin. Para Pinoy na Pinoy na talaga. Tsaka yung embroidery po talaga niya, handmade po talaga. Assorted po yung embroidery namin. Kung ano po talaga maiguhit ng kamay ng mananahin namin. So, hindi siya ganun ka-perfect, pero nandun kasi yung, eto ni talaga yung culture natin, yung Filipino, yung embroidery po talaga. so, ano yung mga tela na pwedeng gamitin? Pwede din pumili mm -hmm. ng tela pagka magpapakustomize ng mga tela? Yes, actually, kahit ano po, kaya namin gawin kasi nga, nananahi naman kaming lahat. Yun mm -hmm. ma'am no, gaano nga po katagal tumahi ng isang sa isang uh, sa isang barong po na ganito, siguro tinatahi ito ng mga 30 minutes bago mabuo ang isa kasi may proseso po eh sa nagtatabas, sa nagbubuo, sa naglilinis, tapos bubordahan pa po, tapos lilinisin ulit, medyo mahaba ang proseso. Alam mo bakit siya sobrang cute? Kasi hindi oh. ko malaman kung ilalagay sa baby <laughs> o sa aso. Totoo po yan. Akin pwede din naman. Walang problema. <laughs> Hanggang kasha. No? So, Hirama na yes. lang. Yes. Hirama. Uh -oh. so, kasi kami yung baby ngayon sa bahay. So, parang, ah. parang uh, ibig sa aso namin. Mag-share na lang sila <laughs> ng kanila pong mga barong. So, siguro, maganda uh, mag-invite na lang kayo. San ba pwedeng uh, uh, mag-order? Doon po ba sa page nyo? Yes I po. Meron po kami yung Shopee Lazada. Uh, Facebook din Meron din po kami sa Mitsukoshi Mall Frankies Meron din kami sa Meron kami ngayon sa SM North One month po kami sa SM North Kasi po buwan ng wika Yan Yun Mam, Ma yung price range din syempre, para mm. may idea Yung mga kaservisyo natin Kasi yung daming nagko-comment Gusto rin daw nilang bumili niyan. Ako, bibigyan ko na lang sila Maraming nga nakakita na Wee. Mga dito sa studio Oh doon na lang Doon na lang natin <laughs> Pero may page kayo na no? Na pwede puntahan Yes oh. Shopee Lazada Phil Dog Scarf po So, eto po, meron kami mga scarf na bandana. Eto po, made in abaca po ito. Ah, nagsisimula po yung presyo namin from 220 and above. So, ah, okay. talagang abot kaya po nating lahat. Tapos, meron din kami mga hat ng aso. Yan. Ang dami. mga ethnic. Kasi mga, kasi mga, lalo pag mga balikbayan po natin, pag mga local, ano, made, talagang sobrang support, supportive nila. Baka susunod, pet shop na, Invite oh. namin ka page shop na 'to. <laughs> lahat na sir. Natin. lahat na. Kakaiba lang kasi kasi talagang Pinoy na Pinoy po talaga. Kasi kailangan anong kakaiba anong kakaiba na paninda ko sa mga lahat na nagtitinda ng damit ng aso eh. Oh, 'yun. Gano'n po mm. kasi 'yung ginawa ko. Okay, o diyan po mga kaibigan, si uh, mm -mm. Madam Annie at ang ang may-ari ng Field Dog Scarf at Barongs. Maraming salamat, Annie. Thank Mabuhay you sir, na. thank you ma'am. Thank you. Okay, de patapos na po ang ating programa. Patapos na rin po ang linggo pero hindi matatapos nang walang Cold Saver. Pampagood vibes. Good vibes. Good vibes. Isang mabilis. Cold Saver. Cold Saver. Ayan, Ayon sa stories and secrets PH. Yung par naiintindihan ko pa eh. Pero yung gar ano yun? Garfield? Oo nga, uso yung Gar. Lahat na lang Gar. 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 Ano na Gar? Pero ang sabi <laughs> daw, ito po ay, ang ibig sabihin nito, Kalugar. Ah, Oo, oh, pagka hindi mo ginagamit yung GAR, hindi ka cool, Alex oh, Dapat yun alam mo yan oh. Sige, ngayon alam ko na kaya mo pala nire-share kasi gar, cool gar. ka GAR, GAR Kaw na, GAR GAR, GAR So, <laughs> yung pumuna ang uh, ATM, anong take mo sa araw po na ito? At sa linggo pong ito, magkita po tayo ulit next week, Monday to Friday Ano ba? 12 to 1pm Ito po si Terry Don At ito po si Alex Baltazar Susunod na po ang Hello Attorney with Attorney Noel Del Prado at Liza Aquino Bye! Balang T-Rex Terry, Terry and Alex. Alex Sa ATM. Anong take mo sa Radyo 630? 630. Para sa marami pang talakayan at panayam Subscribe na po sa Teleradyo Servicio YouTube Channel